Buray magros og narata. So agum ko na naman, may ulugan na naman sa equal share. La ka 560 pati. Biyo na kitang paralaka di tiil, nagpara ko sa ulugan. Di na nautban ka ulugan, puro na sa naulugan. Rodolfo! Natraw mo na, Rodolfo! Ano manahan ka ni mo Maria man na? Tawon mo muna ako sa iulog sa tipuan, sir. Tanasingin na naman ako. Dapat mo nang migros ug pa sa nangani kita, yatan mo na naman tulis kita sa pangulog. Nagparatago na nga niya ako kiting sinabi masana kong mga kapitbahay ta. Tawon muna ako sa 560. Para basa nga ta kita nagparatago na. Para lang na ding bungaw ko, kakasarok siton. Tapos pigayat naman ka pangulog, buwas-buwasan mo nga nito ng mga bisyo mo. Pag ngungumon-ngumon, agkupay ka Shopee. Tapos may mga ulugan pa ka kung ununod ka, patarante ka kading sa buwan. Di mo pagpara urag-uragan ta. Ikaw pag titisniraw san pagpara aayuma saka pagpara sa sarok. Paglalaya kung kanit ka. Ay, kinamo yan, Rodolfo. Gusto mo, hindi ka sabi mo nagkakurukiblit. Maray sanay ka magparakurukiblit kinagabing. Kinakabagat kang mga pisyonik ka. Sige, testingan mo ko nga, di mo ko taong sa pagulog. Bay nung taraw nga kung makakiblit ka sa ako.